Seçol. 5, 6, 7. 8 9 10 1, 2, 3, 4, 5. Bukasan niyo mga kasunod si Pauloy para mag-attend ng hindi memes. Hindi mo na memes ngayon. You laugh, you lose. Para hindi na kayo magalit ka, gaya ako ng content, papalitan natin ulit. Gagawin natin, tumawa ka, talo ka, okay? Para naman mayroon naman sarili ang Pilipinas, di ba? Lagi na lang tayo mga walang kakwento-kwento ng mga major networks na series. Kuha naman tayo na sarili naman natin na estilo. Tayo naman, simple lang naman ang rules ng game na to. Pag tumawa ka, talo ka na, okay? Pag hindi ka natawa sa buong video na papanoorin natin, you get a like from me, galing sa puso ko. Pero pag natalo kayo, kailangan nyong i-like ang video. Ganun naman kasimple, kahit yung tanga, kahit sundi, di kailangan maglagay ng korupsyon. Simulan na natin, dami ko sinasabi, di naman ako kandidato. First, try natin. What is this? Yo, this is another night at Deka, and I'm choosing Huwag kayong tatawa. Sticky Boy. Hindi ako matatawa. Sticky Boy. Hindi ako natatawa. Diba? Walang lumalabas ang ipig. Wala. Dito nakakatawa. Wala. Mahina. Maliit na bagay. Saan ka, David? Napakadali. Ano? Talo na ba kayo agad? Maliit na bagay. Ako isang professional na non-laugher. Hindi ako ganun kadaling matawa. Okay? Unless pa nakita ko ang buhay ko. Palayain mo na ako. Next, please. Yo, Flip Top, nandito kami ngayon sa Manggahan. Ang maglalaban ngayong gabi ay si Rico Dabungi, represent Buista. At ang kalaban niya, si Amang Agashi. Wala edit. Ako mag-edit para sa'yo. Ako bahala. Kay sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Ito yung 1 minute ang... Ang kami ko, ang nila, yung ano mo, ang kami ko, ang nanay mo, nalaman ako, wala. Ang kakay mo, ang kami ko, pumunta ng Japan, ako na, nalaman ako, ang kami na. Panawagan mo, Rico, abutin mo, susukaan ko. Si Amang Agashi naman, unang... Okay, nag-gets ko na. Di siya na... Di ako natawa eh. Nainis ako eh. Next, please. Fine. Sige, fine. Natalo na ako. Kayo na bahala magpatuloy para sa akin. I miss. Hindi ko kaya. Alam ko kung ano ang kaya mo. Next. I'ma make you pump like that. Make you pump that. NANI? Pump like that. Nakita siya doon sa labas, gag. Yung mga bystanders. Yes. Ito yung tagumpay. Nani? Nanda to? Next, please. Uy, pumasok ka dito. Anong hindi ka natutulog? Nasa labas ka, tingnan mo. Diyan ka natutulog, nasa labas ka. Ito yung, nasa labas ka ng ano, ito. Anong diyan ka natutulog lagi? Inom Kailangan pa. ka matulog dyan. Rock. Kayo niniwas mga kaibigan nyo, naalagaan kayo. Ano? Joke lang yun. Eh, buksan mo. Nasa labas ka nga. Wala ka sa loob. Buksan mo. Kamot na. Ito Nasaan na, susi? ito na eh. Di Akin na ako nang bubukas. Ayun mo kasi. Ito na oh. Ano yan? Susi. Hindi ko kailangan ng cellphone. Susi. Andito ka, nasa labas. Naging hold up pero. Ano susi? 50 pesos. Susi nitong mix wrap. Pumasok ka sa loob. Lasing na lasing ka, oh. O, dali pala tumanakawan. Hindi mo na kailangan ihingi. Bibigay na lang sa yung pera at cellphone. Pumasok ka sa loob. Anak ng titing to. Sarap po. Anong sususi mo? Sigarilyo. Ito ako yung sususi mo. Ano yung sususi mo dyan? Sigarilyo yung hawak mo. Ano yung pinaglulolo ko?
uusukin kasi niya yung lock. Pag pumasok ko yung usok sa loob ng butas, bubukas yun eh. Siyempre magko-constrict yung bakal sa init, ba? Hindi kasi niya alam eh. Ayaw ko na gamitin yung meme na yun. Cum laude kasi siya, okay? Hindi naiintindihan. Kung inantay lang niya masindihan yun, bubukas din yung lock. Ano na? Putang ina. Nakadroga ka pa ata. Ito nga yung niloloko ko eh. Ano? Yung pinagluloko ko. Asan yung susi mo? Asan yung susi na mix wrap? Pumasok ka sa loob. Ano naman? Asan na? Yung susi na mix wrap. Ano ginagawa mo? Oh, nasa yung susi? Susi. Yan, papel yan eh. Nasa yung susi? Well, alam ko lang kung bakit siya nasa labas. Siguro tinry na rin niya to. Tinry na din ng lalaki ito na makapasok na sa bahay. Kung ano man tulugan na to. Pero pag-isip niya na hindi ko talaga makarap yung susi ko, natulog na lang siya doon sa labas. Nare-react na lang kasi tinanong uli nitong kuya. Sige, pag nabuksan mo yan, bigyan kita 10,000. Paano mo mabuksan gamit papel? Sige. Restraining order. Hindi ko alam sa iyan. Kaya nga eh. Nasaan yung susi nga? Ano ba yan? Nasaan nga yung susi? Susi lang. Yung cellphone Akin na ka. yung patigin niya ako. Wala po ako. Tinutok-tok na ng cellphone. Pero. Nasaan yung susi nga? Ang sarap matalo ko. Ito yung tatawa. Next susi, please. From Mel. Whoop! Pakiras, sige na. Oh, agat pa! For the trash talk. Didn't believe in me, but I believe in myself. Too much Milo will kill you! Sabi ko. Abi. Oh my God, totoo ba to? Halo, Cepat suamiku, aku perlu bantuanmu. aku segera datang. Bagani ba to ng mga Indian? Google Maps! Google Maps! Sobra na sila sa internet. From John, Marcos pa rin ako. Never forget. Next, main place. Knew it! I knew it! Alam ko magagawa rin ito. Sabi ko na abay. Yeah, Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you, and I need you, and I'm down for you always. Oh my God, another one. Next, from JJ Reyes. Kiki ng ina mo, do you love me? Yep. Ina mo pero I love you, di ba? Nakita may contradiction. Pero okay lang. Philip, Leonardo DiCaprio, all pictures. That haircut. Damn! That lit haircut, son. I woke up in Pacquiao's body. Yan ang tunay na kamao. From Oscars to welterweight champion, di ba? Tanga pa. Bagong wiper knife. Pero pag sira na ang lahat, ito na lang. May nagkuras sa salon eh. Okay, one-handed. Efficient pala to eh, kasi isang kamay lang gamit niya kaya dalawa. Pwedeng isang kamay, dalawang kamay. Tama. From John. Oh no, another keke. Sa dumaga. Okay, dapat ngayon ko luluwa. Aray, takin ang tao eh. Aray. Oh, yung puso mo, kuya. Mamamatay ka. Naiwan si Keke. Yeah, sige, challenge pa, maungas. Mga pinakamasarap pinagtitripan. At least you try, diba? Importante. Yun ang tunay na challenge dun yung kung paano niya mahabol yung coach. Next challenge, please. Muscle memory.
Nice, nice. Okay, kesa okay, balik na ulit sa PisoNet. Ang importante doon, yun na lang ang gawin niya kesa may pagsuntukan sa PisoNet o magpakabaho. Dapat ano tayo sa future future generation, dapat may tiwala tayo sa kanila. Okay. Sa mga buhay pa dyan at hindi pa tumatawa, very good. Pag ito ay kinaya nyo, di kayo natawa, kailangan nyo ito i-like from Guillaume. Mang Tani, so hanggang kailan ba tatagal itong mga pag-ulan natin? Matagal-tagal na rin, Mang Tani. May mga naninimaho na ng mga damit. Bisaya ba yun? Yes, Josie. Josie tuloy. Yes, June. Okay. June, yung ating wind map, makikita natin yung tuloy-tuloy na paglakas ng hangin abagat. At ito ay dahil doon sa Tinatry siya ka. Bagong Ayan. Josie. At hindi lang ngayong weekend, kundi maaring Lunes hanggang Martes. Ang galing niya ka. Tuloy-tuloy. Tinatry niya. 2 hanggang 3 araw, June. Mang Tani, sige, maraming salamat sa iyo. Baka kung ano pa matawag mo sa akin. Maraming salamat. Nathaniel Cruz, ang ating wrestler. Yan ang tunay na professional. Very good, Manong Tani. Di ba tayo tinatry na maging professional, di ba? Inuubo niya para di siya matawa. Okay? Hindi lang ngayong weekend, kundi maaring So, iba dyan, sana itiuna natin na panood para matulungan tayo ni Manong Tani. Doon tatapos sa ating, tumawa ka, talo ka. So, natawa ba kayo? Kung natawa kayo, please like the video. Kung natalo kayo, like nyo pa rin yung video. Wala akong pake, dapat wala rin kayo pake. Please like the video, it helps the channel para comment sa ibang mga ungas dyan na hindi pa alam yung channel. Huwag nyo kalimutan pindutin yung, yung utong bell sa baba, yung notif bell, para kita ng tanong sa akin. Ulo kilin, next video upload. Ulo kilin yung meme review. Ulo kilin yung Ano ba? Sekretary nyo ba ako, ha? Sexy by legs ko? Binabayaran nyo ba ako dito? Bakit kung pinapanood yung ads, technically binabayaran nyo ako. Pero hindi pa enough yun para mabayaran. Siguro kung ikaw yung mga nagdo-donate sa akin, sige, fine. Pero until then, don't forget to share to your friends. Kung natawa kayo, kailangan natin unting kaligayahan sa malungkot na Pilipinas. Okay? Yun lang ang magpapasaya sa atin. Kung tingin mo sa bank account mo, malungkot ka na uli, manood ka lang ng mga videos ko. O either magka-cancer ka o matawa ka, di ba? It's a win-win. So, okay, maraming salamat sa nanood. Paulul, out. Kiki, do you love me? Are you riding?